Kagabsan, Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. 16 minutos lapas alas 9. Standby all units ta dumandaw kita tabi sa Cebu makakahuron ta ang Chief of Staff ni Congressman Adrian Salceda kung ano na so resulta kan assessment nila duman asin kung ano mga dapat na ipadara duman sa mga lugar na tinamaan kan makusugon na linog. Nasa linya na po si Dr. Cedric Daep. Sir Cedric, maray na aga tabi we're on air na tabi sa DCGB. Yeah, maray na aga tabi Pio. Sa ngayon nasa nasa Mactan sa office kang Civil Defense dito sa sa Cebu. Ay opo. So ano po tabi so assessment ta diyan bilang advance party kan sitwasyon tabi. So assessment tulo na lang ang kaipuhan. Medical team, ikadwa psychosocial care team, and pantulo engineering inspection team. So yan ang pag-istoryahan mo ngayon ni RD Joel Erostain na taga-Gubat Sorsogon man ini dito sa Cebu. Mga recommendations, baka later on magkaigwa kaming meeting kay Civil Defense Administrator, tadigdi man ang alas 10 ang meeting, maatan kami. And then so Team Albay, mapadara kami next week yung medical team. Ikaw nang naka-assign na 5 barangays na i-cover kang sa tuyang grupo dyan hali sa 3rd District and sa province of Albay. So kung kumbaga precise na ang sa tuyang atake dyan, tabi Sir Cedric. Exactly. Dahil kasuhapon, na-request na nga ni ako kang DRRMO and then City Planning Officer natawa na silang briefing on how to prepare the recovery plan. So, briefing ko na sinda si Raymond kang Danau City dahil iyon nagtatabang man sa ibang DRRMOs including province. Na-briefing naman mikan manungod sa actions na dapat ibuhon part kang earthquake risk preparedness and mitigation. So, pagpuuna kan recovery plan, isasabay pa ini Sir Cedric na ipapadarata dyan na team, kompuesto na lang ng medical, psychosocial, buda itong so engineering. Pero sa psychosocial, iba man ang psychosocial team mga pang-aki. Ang kaipuan mo niya na psychosocial team, psychosocial and stress debriefing, itong mga residentes na habo pa mag-uli sa harong nila dahil guwapang trauma, nasa 10% da. Kaya healing ones kag engineering team kung safe for occupancy, so mga safe na declared, tataraman silang pwede nang bumalik. Pero kaipuhan, magkaigwang na silang stress debriefing or psychosocial care, tanganing kampante sila pagbagbalik na dahil silang kahalit na bagay dahil delikado kung may mental situation pa sila, kaipuhan ang mental health care, tanganing may peace of mind na sila once na nagbalik sa harong. So tigilin ko tabi Sir, ini ang kumbaga saro sa major aspect na kukompuestohon kang Team Albay hali diyan sa 3rd District kang Albay digdi. So sa psychosocial iyo parang ma-emphasize mo niyan buda sa engineering structures. Sa engineering structure, iguan naman sa general infrastructure na inspection team from DPWH. So sa housing, ang oron mi ni RD Joel tapos ni RD Ray na digdi man naka-deploy ang Office of Civil Defense. Nakaroon ko man si Asik Rafi. Ang lead na duman ngunyan, so lisod nganing sindanan maghiling kang housing na kaipon i-declare na pwede or dai. And then sa mga population na nasa earthquake fault mismo sa Bugo, lisod naman ang in-charge para mag-aigwa nga recovery program para duman sa relocation kan mga harong na talagang dahil nagkaipuan pabalikon. Ayun. So, nagkaigong nga ning papel na dakula. So, housing and urban development tabi. Igwa sila nga na papel. First time ining madangog ko sa historical operation na pag-abot hindi, pwede pala nag-ibuho na lead agency ang lisod pag-abot yan sa bagay na yan. Igwa mo sila mga engineers. Yan. Iyo nga ni tabi Sir Cedric. So, parang missing link na nahiling ta na
saan kita makuha ng mga able and capable na mga engineers tabi? Pwede pala dyan sa housing and urban development. Pwede, pero matabang pa man ang OCD. Kaya lang, limited ang tawag ang OCD. Kaya mobilize ninda sa mga agencies concerned na pwedeng makatabang. Lalo na sa recovery, sa transition period ng recovery program. Opo. Sir Tabi, diyan sa any picture na pwede mo tabing maitao, ano ang komposisyon na kang Team Albay na ipapadala dyan? Medyo lessen na ang manpower? I-question lang manpower, pero sa mga requirements na dapat gibuhon, kulang silang tao. Oho. Kaya more on coordination and sa mobilization, gagamit nila sa members kang RDRRMC. Tapos support pa kang sa luwas kang area kang region. Iyo Tabi, oho. So what was the most important factor pa na itao dyan na input bilang tabang Nawawala, ng Team Albay? question, may ko nasabutan Tabi, Piyo. Hello sir. Sige, okay na. Ano saro sa pinaka-importanting input dyan na nai-contribute ka na Team Albay manungod sa recovery? Biglang nagchichapi. Iyo po, hello sir, hello. Okay, sige. Opo. Ano sir saro sa pinaka main input na itinaod dyan kan Team Albay manungod sa recovery Tabi? Subuko lang, tinawan ta sindaki briefing kung paano gibuhon ang comprehensive rehabilitation plan. Pinuunta sa title page hanggang makatapos kita sa pinaka-last na item na dapat isurat ninda. Tinganing after that, pwede na sila magkaigwang donors forum. Hello, go ahead sir. Hello, go ahead sir. Yan sa tuyang input. Pagkatapos, sa Danao naman, nag-input kita on earthquake risk mitigation. Tinganing makatabang sila sa ibang areas including the province pagabot sa earthquake disaster. Ayun, opo. Now, no aron sir ang target na makapadara na dyan ng manpower so Team Albay Tabi sa Cebu? Next week, mapadara na kita Lunes o Martes. Ayo Tabi. So, medyo date na saan ang komposisyon kayo Tabi sir, ano? Taday naman kayo po ang relief, taday naman kayo po ang water and sanitation, na-restore na nila tulos ito. Marami pa kasi ang recovery kang Northern Cebu. Oho. So, importante na lang yung psychosocial talaga, yung trauma, mahali, plus yung sa engineering aspect, Tabi, ano po? Tapos may notice kami, may information kami na ang Cebu province mismo, gano'n matao kay 200M. Yung Cebu province mismo. Dahil pagkasabay sa commitment ng Presidente, tapos dahil pagkasabay sa possible support from Office of Civil Defense. Kaya maray ang hiling ko, maray ang padalagan nila sa response and recover kang situation after the earthquake. So nasa post-earthquake situation na sila ngunyan. Okay, now balik ta doon tang sitwasyon. Ano so mga learnings diyan na nakuata na pwedeng apply digdi, particular sa 3rd district, iparayo kimalayos tamaan kita ning linog? Dapat kung magkaiwa ka earthquake, dapat may advanced learning, may advanced information and awareness ang community. Tanganan sila makatabang na dahil sila ma-damage at mapadali ang sa indang recovery. Sa anong paagi po Tabi Sir Cedric? Education and training man giraray, knowledge management. Ang aning awareness is a must and very important for them to learn how to be ready and how to mitigate the impact just in case na magkaiwa kitang linog. Ayun, opo. Sige Tabi Sir Cedric, and ingat ka mo dyan, and God bless Tabi. Salamat Tabi, salamat. Thank you so much mga tugang si Dr. Cedric Daep, siya ang chief kang advance party na ipinadaraduman kang Team Albay sa Cebu because it is a different mission Tabi bakong so nakatudan tabagang mga pagresponde pag igwang kalamidad na minatabang kita. Ang sabi nga ni dating Governor Joey, dating Congressman Joey, ever since na iminok na iyan na Team Albay during his incumbency na bilang gobernador digdi sa haloy na panahon, iminok na iyan na Team Albay, nagre-responde po, nagtatabang sa abot kan makakaya sa anuman na klaseng kalamidad. Yung bagyo, yung landslide, flash floods, medyo ordinaryo na po yan. Igwa na ng institusyon kayan ang Team Albay na working. Now, iningso sa linog, pangduwa pa sa naayan Tabi, na pinagrespondehan, enot yung sa Bohol, ikadua iningso sa Bogo, Cebu City. Tabi yan, Bogo City, Cebu, yan. So,
duman ang sabi baga ni Dr. Cedric Daep nakatao dumaning input apwera ka itong suman power na ipapadara which is medyo bako na masyadong dakula ang pool of resources na ipapadara so kunyan so tubig na restore na nila duman mga relief goods, relief items sige na ang flow duman ansaro sa vital pag-arog pa lang kaining linog ang pinagrespondihan psychosocial care, mawara yung trauma, yung takot na magbalik sinda duman sa indang mga pagrugaring, either mga harong or lugar na pinagtatrabahuhan, pribado o pampublikong mga edipisyos. Now, paano yan mahali na trauma, psychosocial care, lalo na sa mga kaakian, igwanin mga sistema kaiyan na pinag-adaptar. One of which, ito naman na ilaog sa engineering aspect tabi. Talinog ini so engineering aspect pwedeng immobilize daw yung Department of Housing and Urban Development panibagong input ini sabi ni Dr. Cedric Daep na pwedeng itapalan iyan taigwasin danin mga structural and civil engineers na iyo ang makakatabang kan gobyerno pag-assess ka itong so mga structural integrity kan mga harong na bubultadahan. And kasabay pa itong so structural integrity man kan mga pampublikong edificios struktura. Tanganing magkaigo na ning kumpiyansa na makabuwelta itong so komunidad sa saindang mga pagrugaring. Tabi plus itong so input on how to fast track itong so recovery effort duman sa Bogo City, Cebu. So yan po tabi ang balikabilugan kan so output kan advance party na pinadaraduman kan Team Albay tayo 3rd district kan Albay sa pangenot ni Congressman Adrian Salceda and with the guidance ka itong so institutionalized na tabi na pagresponde kang Team Albay sa mga pinagtatabagan na lugar bilang hiling maning utang na buot sa mga nagtatabang man sa satuya kung igo po nin pinag-agihan man kitang kalamidad. Tabi? Now, baka next week, Monday or Tuesday, yao na, maatake naman yung Team Albay dyan sa Bogo City, Cebu. Tingog kan Banwa na po, oras Pilipinas, alas 9:29. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Standby again yung news team, all units dyan sa luwas, not unless na flash report diyan dahil may makakahurun patabi kita. This time,
Diyan po kita sa Sanggunian Bayan Candaraga. Nasa linya po si Attorney Ayan na Makasinag, ang saro sa mga ilihidong konsihal kan Sanggunian Bayan. Attorney Ayan, Councilor, maray na aga si Pio po kan DCGB. Maray na aga tabi, Sir Pio, and syempre maray na aga sa gabos sa parahinan nyo kang DCGB. Opo, may pangapudang ka na mag-atindir ang publiko. So, pwede, so may oras. Sa sarong parang importanteng pagdangog dyan sa Sanggunian Bayan, kindly give us yung katuyuhan ano-an na paghururo ng tabi? Actually, tabi, Sir Pio, saro tabi ining committee hearing na gigibuhon kang sakuyang pinamamayuhan na komitiba, ang Committee on Laws and Good Governance, na kung saan so annual audit report kang commission na audit tabanwa ang kang daraga kang nakaaging 2024, and ini kinibo asin sinumitir ngunya na taon sa Office of the Mayor kang banwa ang kang daraga. Magkakaigwa kitang committee hearing dyan dahil an sa tuyang alkalde si Mayor Vic nag-request na magibo ki sarong investigation in aid of legislation duman sa COA audit report na sinumitir sa Banwa Angkang Daraga. What triggered tabi diyan sa pagkakaigwan nindong yaning investigation in aid of legislation? Ano po sa mga salient points na sa indong nahiling na dapat masabutan, maugid din maray? Ang katotohanan kaini, may mga observation paano ang COA na kaipuhan mananggad na gibuhang kisarong ordinansa, lalong-lalo na ang mga records kang mga propriedad kang Banwa Angkang Daraga. As in, syempre, ang pag-inventaryo, as in pag-dispose kang mga propriedad kang daraga, as in lalong-lalo na itong mga delayed na pagsumitir ki mga dokumento, lalong-lalo na sa mga proyekto na pigagamit ang kwarta kang Banwaan. So, sa hiling ko, reasonable ang hagad kang sa tuyang alkalde na para masolusyonan ang kahaloy-haloy na problema manungo digdi sa reporting kang mga propriedad sa Banwa Angkang Daraga. Okay, so this is very vital because this involves property and disbursement kang funds kan lokal na gobyerno. Iyo tabi, Sir Pio. Tama ka tabi dyan. Oho. Ano sa obserbasyon duman? What was the parang vital observation na nahiling nido? Example tabi. May mga dokumento pa na pigahagad ang COA. Nasagmod ho niyan dahil masurusumitir kang accounting office, kang munisipyo, kang general services office, na kung hihilingon ta, grabe ang pwedeng ikonsiderar tang nawawara na propriedad. So, yan ang sarong obserbasyon na siguro nag-udyok sa satuyang alkalde na magibo ki sarong investigasyon manungo digdi sa report na ini. Aba, quoting you, grabe ang nawawarang propriedad. How could that be? Ang reporting paano kang COA tabi, Sir Pio, kung ihilingon ta, sinsasabuton ta, igwa paano dyan ki book of accounts. Ang gusto sabihin, may libro ang daraga. Gabos na naglalaog na mga propriedad, pigbabakal, etc. Yaon niya nakalista sa libro. Pero ang COA paano, nagre-require yan taon-taon ning sarong report na yung pagpigbabasihan ninda kang audit. So kung hilingon mo, duman sa pigre-report ninda sa COA, medyo mga 40% plus kang propriedad na nasa libro, dai na i-report. Unaccounted, tama po bang termino? It would appear na unaccounted. It would appear na unaccounted. Siguro, iling ta sa sakuyang pag-analisar,
kang COA report, pwede siguro duman sa mga nagkukulang ng mga dokumento. Ito ang sarong rason kung nata dai pa ito bubugtak sa report na pigsusumitir sa COA. And this is properties kan LGU daraga. Iyo tabi. Oo. Now, comes disbursement of public funds. Ano sa mga vital observations duman? Kumbaga red flags na nasa report kan COA? Actually, may mga red flags kita duman na nahiling na halimbawa, sala-sala ang mga date. So, disbursement voucher na inot iluwa sa cheque bago magsumitir o magpirma kang mga disbursement voucher na kaipuhan. Oho. So saro lang yan na mga obserbasyon na nahihiling ta na siguro kung tatabangan ta magkaigwa kitang investigasyon and sigun sa pag-iisip kan sa tuyang alkalde na ini makakatabang sa iyang administrasyon, gigibuhon tatabi yan. Now, taking in consideration ang arog ka na sa indong parang jumping board, sisayan mga imbitar nindong key personalities manungod sa bagay na yan? Actually, tabi Sir Pio, iniimbuelto ang mga department heads kang munisipyo. Siyempre, ang inot na imbitado ta sa mga department heads. And ikadua, nag-imbitar man tabi kita ki COA representative dahil sa kuyang paghiling post-audit na ini. Bako naman ini pre-audit ta annual report na tabi ini kang COA. Now, it being a post-audit, ano sa hiling mo bilang abogado and bilang konsehal tabi, is there any flagrant violation na dapat matama? Siyempre, pag may mga audit observation tabi kita na nahihiling sa COA and ina sisimbagan sufficiently kang mga nanunungdan, siyempre, permi dyan may pag-agam-agam na pwedeng igwang problema. Aram po nindo, Sir Pio, dahil man pwede na magtaram ka na daing problema na may mga requirements nga na dahil ka na-comply o dahil na sisumitir sa COA. Okay, now how would this sanggunian take into the picture bilang iyan inquiry in education legislation? Paano ta ini makukurihir tabi? By preparing and recommending an ordinance. May pag-iisip na tabi ako kita baga haloy nang kita na naging mga abogado sa mga local government units and aram ko kung ano ang gibon and at the same time ikaw na akong pag-iisip na pwedeng solusyon diyan sa mga araw kaya na obserbasyon. So will it help a lot kumbaga magpuon girare ang lokal ng gobyerno ning tanos-tanos na taking in consideration ini mga observations na ini? Iyo tabi Sir Pio, ako sa hiling ko magayon ini na luwas tabi ni Mayor Vic ipighagad ang tabang kang sangguniang bayan ta ang pagpadalagan tabi kang Banwa dai man sa nayan nakabugtak sa mga kamot kang sarong departamento kundi iyan pagtatarabangang kang gabos na mga departamento na nagpapadalagan kang gobyerno lokal. When would that be itong hearing tabi kung gibuhon? At yan na hapon tabi alas 2 sa New SB Hall tabi. So importante ang publiko makaisi makapartisipar? Actually tabi Sir Pio, pigigibo ko man yan bilang panugata sa satuyang mga constituentes na dapat magikitang transparent. Pag may mga importanteng araw kaining bagay, a-announcer ko tabi yan sa sakuyang Facebook account para magpartisipar ang mga Daragueños. Sa hiling ko, pag maray ang partisipasyon kang gabos na nulungdan, lalong-lalo na ang mga Daragueños, makakamtanta ang maray na pagpadalagan kang Banwang Daraga. Asin, siyempre, ang gabos na kwarta na nagluluwas dyan, ma-fully account ta iyan. Yun. So this is important and sensitive enough because this involves properties and disbursement of public funds as well.
Iyo tabi, Sir Pio. Tama ka tabi dyan. Kagawad Attorney Ayan, kung ikaw kapang dagdag, madangog kami, go ahead po. Tama. Okay naman tabi, Sir Pio. Abo kung paano maginutan sa kung mahihiling mo tabi. Very cautious ay sa tuyang mga simag. Amo kong manginot. Ilingon ka na lang tabi at tabi. Sige, Tabi. Salamat din maray, mabuhay ka, Tabi. God bless. Salamat, Sir Pio. Mabuhay ka asin ang DCGB. Salamat. Thank you so much mga tugang si Attorney Ayan Magkasinag, Councilor, Municipal Councilor Candaraga. So, nako, this involves disbursement of funds and government properties kan LGU Candaraga. Dahilan ta igo ni mga obserbasyones po yung COA na trigger na isumiter na yan kan alkalde asangguni ang bayan magkaigoning inquiry in aid of legislation. Bako po ini basta-basta, this is sensitive issues, sensitive matter, tanganing at least maaraman what happened sa disbursement kan funds diyan sa Daraga, government funds, and itong sa mga propriedades kan munisipyo kan Daraga pagkaiguanan din kumbaga jumping board na maray matanos ining padagos na administrasyon ni Alkalde Vic Perete. Pinagkuanda na trigger iyan na inquiry in aid of legislation because of the request itong kahagadan man ni Mayor Vic sa Sanggunian Bayan. Mabolta ang programa, halawig ining mga pagirumdom, dispe siguro pag alas 10, ma-PhilHealth na kita. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang liver aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang liver aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sinda, kita ika, ako, Biko Daemi na pahudyan, permi numero uno ora mismo sa gabos Asin kami, permi alisto pag sinabi na urago daing iba kami naan Sa tahaw kang mga pag-ius krisis nagtarabangan Magkaburunyo, asin magkasararo Suportahan taba ng gamayan ng lambang saro Mangibabaw ang boses kang kasaraditan Gabos na biulano, dapat daing ururihan Dawa labi-labi-labi na ang pagtios Daing kita natatakot basta sa matanos Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos Yaon masaya sa pag-alalay sa tung mahal na Diyos Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol May disiplina sa sadiri ako Bicol Bako mapaabaw-abaw ako Bicol Sabay-sabay na ikurahaw Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang liver aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang liver aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as Best Supporting Katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427, 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Tingog Ganbanwaan, Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. O di, paano tabi padingnal? Pwede na tayong mag-bye-bye for a while. Tanganing may ilaog yan. Tama, kung bakit tayong masunod natin is straight po yan na 30-minute na programa man kan alagang PhilHealth. Salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog,